So here's another very simple ulam recipe na I'm sure niluluto na ng marami sa inyo. Pero tingnan natin, baka tong version ko ay may matutunan kayong bago. This is bistek, or in our household, we call it beef steak. But today, we're going to use pork dahil syempre, medyo pricey ang beef. So I'm using pork steak and mas mabilis din po ito lumambot. So I ordered 1 kilo. This is 1 kilo of pork steak from Fresh Options. No? Very nice. I'm going to season this with salt and pepper. Lagyan mo ng salt and black pepper. I'm using itong cracked black pepper. Mas type ko siyang gamitin minsan kasi parang malakas siyang makasosyal. Yung nakikita mong buo-buo yung black pepper. And yung secret ingredient na nilalagay ko, you just put a splash of paprika. It gives it a smoky flavor. Very delicious. Just a splash. Sprinkle of paprika. Spanish paprika or kahit anong klaseng paprika ang meron ka dyan, lagay mo. So yan, ibabad mo lang yan dyan. Actually, pwede mo din ibabad to overnight. Into my pan here, I'm going to put some butter. Lulutuin ko yung aking onions. Put some butter. And oil. Let's cook the onions first. I have here white onions. You can also use red. Ito yung pang-ibabaw. Lalagay mo sa ibabaw. Well, of course, kung meron kang beef, you can use sirloin or you can use beef tenderloin. You can also use chicken breast or chicken fillet. Masarap din for bistek. Season it with some salt. Pwede din ng tofu. And you can also use bangus or salmon belly. Cook it until translucent. And then you set it aside. Masarap yung madaming onion. Mura lang naman po ang onions. Napakadali kasing lutuin ito. As in, eto yung tipong nag-crave ka, wala kang mailuto, naglabas ka ng karne. Yung iba, mantika lang ang ginagamit nila. Gusto kong lagyan ng butter para may extra flavor and aroma. O kung vegetarian ka, plant-based, you can also use tofu. And matipid din sa hugasin itong ulam na to because dito mo na din lulutuin yung iyong pork steak. Na-discover ko na masarap din talaga siya sa chicken nung bago pa lang tayo nag-quarantine. So, we had decided to close our hot kitchen. Ang dami naming chicken breast. Siguro yung chicken breast mga nasa mga 40 kilos. Wow! So, iba't ibang luto ng chicken breast nakagawa kami. And sinubukan din namin with bistek. And very delicious. So, ito pork steak. Nilagyan natin ng salt, pepper, and konting paprika. I-pan fry mo lang until mag-brown. Same process, whether you're using beef or chicken or bangus, ganito din po ang process. Binuksan ko kasi concert na naman tayo. O, di ba? Concert. Wala nang gana yung pagkakasabi ko ng concert. Parang napagod na ako sa kako-concert. Bago naman, facial. Let's facial. Okay, you just want to brown both sides. A little bit more oil. And then I have here, this is calamansi juice. And then maglagay ka din ng soy sauce. Kung ganun kadami yung calamansi juice, ganun kadami yung soy sauce. 1:1. Kung hindi mo maubos to, ayaw mo nang masyadong masabaw, you just put it inside the fridge or i-freezer mo until you're ready to use it again. So pag nag-brown na yan, as you can see, di ba, nagba-brown na, ibalik mo na lahat ng meat
including this. And then, lagyan mo lang nitong calamansi and soy mixture. Hindi mo malalagay lahat yan. And then, takpan mo. 5 to 10 minutes. The pork is already tender because we are using pork loin or pork steak. No? Tinatakpan natin yan para manuot yung lasa dun sa karne. And then mamaya tatanggalan ulit natin yan ng takip para naman mag-reduce. Okay, halu-haluin mo lang to make sure na lahat ng meat, ng iyong meats ay immersed para kumapit yung lasa. O kung feeling mo yung sauce mo is natutuyo, ilagay mo pa yung reserba mo. Kung ayaw mo naman masyadong concentrated yung lasa, you can put some water as well. I don't normally do yung binababad ko yung karne dun sa calamansi and soy sauce because napansin ko parang nagiging rubbery, no? Pag matagal nababad sa acid yung meat. Let's try. Dapat double spoon. Hindi ito mismo yung isusubo mo. Ito yung ibuhos mo and then dun sa binuhusan, yun ang isusubo mo para less cross-contamination. Nandun yung maiisip mo, ano kaya yung nilagay, no? Kasi may kakaibang kick. That is the paprika. Nagkakaroon ng parang smoky touch. Yung bistek. O kung feeling mo naman parang masyadong malaki, o di pwede mo namang gupit-gupitin yan. Bakit ba nagpakahirap ako, no? Hindi ko pa kanina hiniwa. Ngayon ko pa siya hinihiwa habang nandito ako sa harap ng apoy. Ganun talaga ang buhay, di ba? Ibig sabihin lang yan, binibigyan ako ng second chance. Di ba? May second chance na pwede mo pang baguhin ang mga kailangan mong baguhin o ang mga pwede mong baguhin habang nasa harap mo pa. O, di ba? Bistek Tagalog. Char. Ayan. So, may finishing touches here. I'm going to season it with some sugar, konting asukal, and I'm also going to put toasted garlic. O bongga yung toasted garlic ko, no? From the farm. From the farm. You just put it there. And lutuin mo pa ng mga 5 minutes yan because magkakaroon ng kakaibang, magko-contribute siya dun sa flavor and texture also of the sauce. And just some sugar. Maybe a teaspoon. Just to balance the acidity. Okay, malapit na to. Buti pa tikman ko kung malambot na yung karne. Talagang ginugupit ko, no? Parang feeling ko lang ano yun? Nagsasangyupsal ako. Ginugupit-gupit ko yung bistek. It's good. And hindi siya overpowering. Hindi na ako mahihiya, ibubuhos ko na to. Kasi pagka tinago ko pa po ito, nako, baka matapon pa sa ref ko yan. Patikim pa nga ng isa para ito na ang isa-serve ko. Mag-tasting na tayo ngayon. Ayan, ganyan. So, gets mo yan. O, di ba? Para kan, bistek, sangyup style. Tama ba yon? Tama ba? Bistek, sangyup style. You put the onions. Oh, you get the sauce. You try. Oh. Ang sarap. Pero ito yung kailangan talaga may kanin. Unfortunately, wala pa kaming sinaing ngayon. So, ayan. And then, ilalagay mo to dito sa ibabaw. Nagpalit lang ako ng tong para malinis tignan. O, di ba? Look how bongga. Baka sabihin nila, may farm ka din ba ng onions? O sige, meron po. Meron po. Lahat po ng klase ng farm, meron po ako. No? Kasi total, hindi na naman nila mabubukong nagkukunwari lang ako kasi hindi naman sila makakapunta ngayon. May farm po ako ng onions. O kaya tignan nyo po yung aking bistek. Hindi ko po siya tinitipid sa onions. Punong-puno po siya ng onions.
Kapipitas ko lang po nito sa farm. Halatang walang farm no? Kapipitas. Ang onion po hindi pinipitas. Hindi pinipitas. Diba? O, baguhin natin. Kaha-harvest ko lang. Freshly harvest from the farm. Diba? O, yan. So, this is it. Gantong kadali lang po. Your bistec Tagalog with a lot of onions from the farm. So, see you next time. Magluto tayo sa farm. Gumawa ka na ng iyong bistec Tagalog because it's very easy and you can use whatever meat ang makakapagpasaya sa'yo. O kahit na meat-free, pwedeng-pwede. So take care and I'm going to see you all real soon.